Hello! Welcome back to my channel. Sana panoorin niyo ang aking video. Thank you. Yan, magsiswimming kami. Overnight swimming. Dito sa Splash Mountain. Ang ganda dito. Ito ay hot spring. Yan, dito ang aming park. Dito kami magpa-park. Malapit lang kami sa pool. Third floor tayo? Okay, dito na tayo, third floor. Okay, dito tayo. Ayan, ito ang aming room. Pasok tayo. Ito ang lagayan ng mga damit. Ito, dalawa din. Kalapit. Para mas... Okay, yung inabil namin dito ay family room. 3 single beds. Meron ng sabon and toothpaste. So, ang rate ng family room ay 3,780. Dalawa. Yan, mayroon silang TV dito. May cable, may wifi. Ang CR. Tingnan natin ang CR. Wow. Oh, malinis. Ang ganda. O, diba? Yan, ang CR. Ito yung shower. Hello. Punta na tayo sa pool. Sa swimming pool. Kawin ka Bye. Sino? Parang hindi ko maliit. Ano ang lalim niyan? 5? 6? Apor na yun, yun. Sa Saturday, marami nagsiswimming. Ayan, ganyan kasaya dito, guys. Overnight swimming kami dito. Kaya, swimming na kami, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bane, slide ka, Bane! No! Dali na, slide ka dun, oh.